Baby sing. Ano? Ay, sang dyan. Sang. Patayin mo dun sa baba. Hindi ko nagbubulbudo. San? Lupong ka na. Sang dyan. Ay, bakit wala akong ano? Ay? Mali pala. Wala, baliktad pala, folks. Ito pala dito dapat. Yan, okay na. Ma'am Krisa 27, hello naman po dyan si Ma'am Krisa 27. Welcome po sa aking live streaming. Thank you also for joining my live streaming. Ito, nagkabaliktad yung aking connection ng cellphone ko. Mega shoutout naman dyan sa'yo and you are the first honor. Ayan. Welcome din sa aking live streaming, Ma'am Krisa 27. Ayan. Kumusta naman tayo dyan? Kumusta? Hello world. Pre, kumusta naman tayo dyan? Uy, ano ba kayong nangyari dun sa music stream ni ano? Uy, may warning siya. I just don't know why. Oo nga, mega love shoutout naman dyan sa iyo, Pre. Welcome back din sa aking live streaming. Si Ma'am Jonah Salundaga who is in our live streaming also. Hello naman dyan sa iyo, Pre. Kumusta? Buhay pa host, ngayon na matatapos ang Ramadan sa awa ng Diyos. Oo nga. Sana all tapos ng Ramadan. Tama ba ang aking connection? Kamusta ka na? Kamusta? Para kay ano? Balita ko masaya na kayong dalawa. Ayun, okay na. Pre, may new upload ako. Ayan, sige. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Pre. Ayun. Ano bang new upload mo? Pre, yung ano, magka-strike si Joe Margel. Warning pala, warning. Hindi naman talaga strike. Parang 1 month lang yan. Oo. Hindi ko alam kung bakit. Sa iba wala nang laban. Ano bang in-upload mo, Pre? Mahal ko siya. Aming pag-iwan. Ma'am Dude and Beyond Tamsakdan po. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Dude and Beyond. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel also si Dude and Beyond. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Dude and Beyond? Welcome back po ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman tayo? Kumusta? Uy pre, kanina umalis kasi ako. Hindi ko napansin yon. Sana mawala. Paper shower, bag, ginawa ng anak. Ayun, ang ganda naman yan. Patamsak naman ako guys, patamsak. Oo nga, baka naman. Oo, ipin natin yan pre. Bakit ano nangyari? Baka, oo nga pre, baka sa music mo or di mo na mute ang mga volume mo dyan. Hindi, sa music yun. Full pack dan kay Ma'am Jonah Salundaga. Sabi ni Dude and Beyond. Baka naman, pasukli naman ako pre. Patamsak naman ako guys. Umalis kasi ako pre kaninang mag-aalauna. Umalis kasi kami ng aking mother kasi nga may follow-up check-up yung aking mother. Nagpa-laboratory kami ng kanyang dugo. Tinalaboratory ko rin yung nanay ko. Ayun, Sir Dude and Beyond. Ma'am yan, ma'am, hindi yan, sir. Halaka, maghingi ka ng sorry dyan. Oy, kahapon nagkamali rin ako dyan. Oo nga, mag-sorry ka dyan, pre, as in. Oo nga, mag-sorry ka. Oo. Oy, nakita ko si Bebe doon sa kabilang kwarto. Sana mawala. Ipakita mo siya ang mundo. Masakit may kasalanan ko. Sorry po, ma'am. Yan, accepted na pre, accepted na. Oo, accepted na daw ni ma'am. Oo, whether you like it or don't. Tabi mo.
Oo, no worries po. Uy, oh, di ba? Sabi ko sa'yo, accepted na eh. Oh, sabi ko sa'yo. Oo. Ang halaga, pinaka Uy, baka naman guys, baka naman. Patamsak naman ako guys sa nakapin. Kahapon ata ako nakadikit sa iyo ma'am. O, di ba? Ngayon ka pa lang daw ma'am nagsukli. Mag-sorry ka din ma'am. Bahala ka dyan. Oo nga. Sige na ma'am. Ngayon ka pa lang daw nagsukli. Joseph the Dreamer nandito na rin sa atin guys. Kahapon na late akong na late na pumasok sa sir. Kaya ngayon guys, kung di nyo pa kaibigan si Joseph the Dreamer, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Joseph the Dreamer. Napaka-supportive natin na kaibigan. Highly recommended channel. Also legit and organic yan guys. Joseph the Dreamer ang pangalan. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Maylin Mapili. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo Ma'am Maylin Mapili. Highly recommended channel yan guys. Si Ma'am Maylin Mapili. Nakailang WH ka na, Ma'am Maylin Mapili. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Dudin Biad, okay. Ay, di ko po napansin. Chinek ko. Anyway, okay na po. Sorry, late sukli, ma'am. O, diba? Sabi ko sa'yo, pre. Yan. Okay na daw, ma'am. Okay na yun, ma'am, kay pre. Oo, wag ka na daw, ma'am, mag-alala. Oo. Sino ba? 2260 pa lang WH ko, sir. No problem, ma'am dude. O, diba? 2260. Malapit na, ma'am, nangalahati na. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Maricel Abila OFW, Dubai. Ma'am, mega love shoutout naman po dyan sa'yo. Good afternoon po, ma'am, sa'yo. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. And thank you for that sweet tamsak, Ma'am Maricel Abila OFW, Dubai. Ito pa guys, napaka-legit and organic na kaibigan yan. Baka hindi nyo pakadikitan yan si Ma'am Maricel Abila OFW, Dubai. Magipagkaibigan kayo dyan guys. As in, oo nga. ANA, mega love shoutout din po dyan kay ANA Tusok. Thank you for that sweet Tusok, Ma'am ANA. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan si Ma'am ANA. Kumusta tayo dyan, Ma'am ANA? Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming. Jonas Salundaga, mega love shoutout, ma'am. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili. O, diba? Hello host, tamsak din sa nakapin, naka-off comment section. Sabi ni Joseph the Dreamer, pre, naka-off comment ka daw, pre. How is it? How is that possible? Oh. Made for kids. Pre, ba't parang mas macho pa braso ko kaysa sa'yo? Oo nga, pre. Ikaw machong-macho ka eh. Oo nga. Nag-diet ka nag-diet, pre. Sir Edwin Pin Channel. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Edwin Pin Channel. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan. Napaka-legit and organic din. Napakasipag na ito mangisda guys. Si Sir Edwin Pin Channel or Edwin Ugana Pin Channel who is in our live streaming also. Hello naman po dyan sa'yo, sir. Kumusta? Thank you for that sweet tamsak. Uy, pre. Nag-push up ka nag-push up siguro, as in. Joseph the Dreamer, oo, naka-off comment siya. Yaan mo na, si Lolo nag-off niyan. Salamat, sir. Oo. Uy, may mga premiere ba kayo dyan, guys? Baka naman. Sige na, guys, bigyan nyo ako ng premiere nyo. Patamsakan natin ang inyong mga premiere. Yung mga nandito sa atin. Pre, kargador ako dati, wag kang ano dyan. Kargador ka sa pier, ako callboy at kokot ng pier. Kaya wag kang ano dyan. Oo. Malupit talaga si Lolo, sabi ni Joseph the Dreamer. Oo nga, kasi kanina pinag-music streaming ko si Joe Margel. Nagkaroon tuloy ng warning yung kanyang channel without
saying anything, biglang dinilit yung kanyang yung kanyang music streaming. And I felt sorry about that thing. Oo, hindi ko inaasahan na ganon ang mangyari. Lesson learned. BG muna host at naglalaba yon, sabi ni Ma'am Krisa 27. Sige lang po, Ma'am Krisa 27. Thank you naman po dyan, Ma'am, sa'yo. Sa mga background mo dyan. Yahoo Jonas sa Lundaga, dan tamsaksa, nakapin. Sa'yo, naka-off. Oh, dan tamsak na sa'yo, naka-off. Isang sakong simento, karga ko sa pier dati, pre. Oo. Doon sa likod ng pinagtatambakan nyo, doon ako nagkukulboy, pre. Oo nga, di man lang tayo nagkita. Sino pa ba? Sino? Wala ba kayong mga premiere, guys? Baka may mga premiere kayo, patamsakan natin dyan. Ano akong gagawin? Pre, baka sa yung dinownload natin na application, hindi kaya kasi nagloko. Kaya pala, palaging may tao doon. Sayaw ka, pre. Uy, wag. Nandun pa naman si Pog sa likod ko. O, tingnan mo. Tapos may katabi siyang yung favorite niyang pusa, si Golde. O, diba? Katabi niya. Si Pogs, tingnan mo ang katabi mo, Pog, si Golde. Di ba ginagawa mo dyan, Pogs? Pugita. 8 million in the house. May galab shoutout po dyan sa inyo, guys. Ayun. Yung mga may premiere dyan, guys, sabihan nyo lang ako. Mamigay tayo ng WH sa bawat premiere na ibibigay nyo sa akin. Ayun. Patamsakan natin yan, guys. At mamigay tayo ng WH sa bawat premiere ninyo. Ayun. Yung akin iwan ko doon, di mag-go live. Bakit ayaw, pre? Siguro may sira ngayon yung mga application, no? Tamsak na ako, padi. Uy, padi. Makoy Palaboy TV. Mega love shoutout ako dyan sa'yo, padi. Kumusta? Kain ka ngayon, padi? Saan ka ngayon? Mega love shoutout naman dyan kay Padi, si Makoy Palaboy TV. Nagbabalik din natin, guys, na kaibigan, ang aking kababayan si Makoy. Kumusta dyan, Padi? Hain ka mo dyan, Padi. Mega love shoutout naman dyan sa'yo, Padi. Welcome din po sa aking live streaming. Hanap pa ako ng hanap kung sayon yung gumagalaw na letra Oy. Kung saan yung gumagalaw na letra Oy. Mamaya, pre, turuan kita. Busy sa trabaho, Padi. Wow, sana all may trabaho. Sa San Jose, Pili, ayan. Oh, ay nasa Pili ka pala ngayon, Padi. Ano, peace na, balik na peace lang po. Sir Makoy, hello po, ayun. Sabi ni Pri, sa San Jose, Pili. Sir Makoy, hello po, ayun. Sabi ni Pri. Ano kaya ang nangyari doon, Pri? Kay Ma. Pogs, silo dyan sa likod. Oo nga. Pogs, mega love shoutout naman dyan sa'yo, Pogs. Say, wave up dyan, Pogs. Kausap ata, mama niya. Buster Remix naman natin. Sinawpin club na. Pogs, silo dyan sa likod, Pogs.
Say hi, Pogs. O, ayun. O, diba? Ay, English, pre. Oo. Inglesero yan, oy. Oo nga. Di mo yung kakayanin, pre, sa English. Ako nga, nagno-nosebleed minsan ako dyan. Ma'am Adel, hello sa lahat. Ayan, sabi na Ma'am Adel Sulit. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit, guys. Nagbabalik din natin, guys, na kaibigan. Highly recommended monetized channel yan. Si Ma'am Adel Sulit na nagla-live streaming yan, guys. Tuwing alas 10 ng gabi all the way from Batangas pa yan. Hello naman po dyan sa Ma'am Adel Sulit. Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. Nandun ako kay Ma'am kagabi. Kay Ma'am Adel. Tapos biglang na brown out yung aking laptop, yung pala tinanggal ni Baby Sane yung yung saksakan. Naman ako, nag-restart na naman ako. O, diba? Nangingisda ako doon kay Mama Adel Sulit. Di lang ako nagsasabi. Oo. Ayaw ko ng English. Nahirapan na nga ako sa anak ko. Oo nga, pre. Sir Aldrin Gandesa, nagbabalik din natin, guys, na kaibigan. Hello naman dyan sa'yo, Sir Aldrin Gandesa. Mega shoutout naman dyan sa'yo. Welcome back, sir, sa aking live streaming. Sir Aldrin, tawag dito, mag-ano ka na, i-resend mo na uli yon yung pin mo. Dan Tusok Makoy Palaboy TV, pabalik na lang, sabi ni Edwin Ugana Pin Channel. Mega love shoutout daw sa'yo. Free, sabi ni Ma'am Adel Sulit. Ma'am Adel, hello. Ayun. Edwin Pin Channel, ayun. Sabi ni Ma'am Adel Sulit. Uy, makipagkaibigan kayo dyan, guys. Baka naman meron kayong mga dyan, may mga premiere kayo dyan. Patamsakan natin ang inyong mga premiere. Adel Vlog. Nagbabalik din po natin, guys, na kaibigan. Hello po, host. Hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Adel Vlog. Welcome din po, Ma'am, sa aking live streaming. ANA, thank you also for keeping me in your background together with Sir Joseph the Dreamer. Keeping us also in their background. Okay, sir, 3 months daw bago numating, sabi ng post office kay mother ko. Huwag mo nang antayin, sir. I-resend mo nang i-resend, sir. Whenever kayo, pwede nang mag-resend, i-resend mo na, sir. Hello po sa ating lahat dito, sabi ni Adel Vlog. Okay lang yan, sir Aldrin. I-resend mo nang i-resend. Pogs, ang katabi mo, Pogs, si Goldie. Okay, no problem sa dumikit, basta may bakas lang. Ayun, sabi ni Makoy Palaboy TV. Bakas, guys. Dikit-dikit. Makipagkaibigan, guys. Wala kayong mga premiere, guys. Ma'am Adel Vlog, hello po. Drop ka po, unahan kita. Wow! May nangunguna. Mga bakulaw. Oo, sana all. Premiere pala po. Thanks. Ayan, sabi ni Adel Vlog. Sige. Patamsakan natin yan, guys. National Orchid Botanic Garden. Ilagay natin, ma'am, sa T1. Ayun. T1, guys. T1. Patamsak naman ako. Sige, sir. Maka-resend mamaya, sir. Sige. T1, guys. Ayan o, si Adel Vlog. Mamimigay ako, guys. 1WH. Dan full pack kay Joseph the Dreamer. Sabi ni Ma'am Dude and Beyond. Ma'am Aileen. Hello naman dyan sa'yo, Ma'am Aileen. Aldrin Gandesa, sir. Mega love shoutout. Sabi ni Ma'am Aileen Mapili. Oy, may nagpapakulay sa ating buhay, guys. Oy, dikitan. Si Ma'am Adel Vlog. Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Adel Vlog. Nagpapakulay sa atin, guys. Ang ating yayamaning kaibigan, diba? Kapapasok lang nagpakulay sa atin. Ma'am Adel Vlog, mega love shoutout naman dyan sa iyo, ma'am. And thank you for that. Amazing super chat. Bigyan ko muna, guys, ng code si Ma'am Adel Vlog. Baka, guys, hindi nyo pa kaibigan si Ma'am Adel Vlog. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, kay
Ma'am Adhel Vlog. Nabibigyan ko ng kanyang code guys. Wait lang. Ay, meron ba pala siya? Dalawa. Ayan. Kuha lang ako guys ng napakaiksing video ni Ma'am Adhel Vlog. At least mga 1 minute. Kuha lang ako. Hanap tayo. Ito, Let It Be. Ay, ito pa. Cagayan Flood, Bagyong Ulysses. Ay, ito pa. Buhay OFW with My Pet. Ito na lang. 1 minute 30 seconds. Copy and paste. This is the mix of DJ Charlie. Powered by Music Collection Remix. Teka muna, pwedeng pakinggan mo muna. Huwag mo muna ako nasasayan, kasi lalo lang malabo ang paliwanagan. Paano pa sisimulan kung magtatapos na? Mas isipin mo ba kung magpapagod? Guys, please do connect to our super chatter. Si Ma'am Adhel Vlog, baka naman guys, maluoy mo. Habang binibigyan ko ng automatic baba dito kay Nightboot si Ma'am Adhel Vlog. Kaso lang may hinahanap ka pa, kulang pa rin dahil lahat ay Ayun, okay na. Adhel Vlog. Ay, kinalain ko. oo. Patawad kung kailangan. Baka naman guys, makipagkaibigan kayo guys sa ating super chatter. Si Ma'am Adhel Vlog. Nakita, ayoko na maging una. Sumali ka muna sa mga luha, sa mga mata. Sino pa ba? Loy Jane Bisario, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Mega mega love shoutout naman po dyan kay Loy Jane Bisario, Harangdan, and 11 Tamsak. Ayun, mega mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Loy Jane Bisario. Welcome, welcome din po ma'am sa aking live streaming. Chin Chin Su, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Mega mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Chin Chin Su. Welcome, welcome back din ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman tayo guys? Tusok Dan Adhel Vlog, pabalik na lang, salamat. Ayun, sabi ni Edwin Uganapin Channel, mega love shoutout Adhel Vlog. Tamsak Dan sa iyo, thanks. Sabi ni Joseph the Dreamer. Baka naman guys ang ating yayamaning super chatter. Baka naman sir, tamsak Dan sa T1. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Noted po, Ma'am Maylin Mapili. Bigyan kita ma'am ng 1WH. Ayan. Noted ma'am. Hello guys, sabi ni Loy Jane Bisario. Thank you po host. Always welcome ma'am. Ma'am, ako po ang magti-thank you dapat sa inyo. Thank you po ma'am for that amazing super chat ma'am. Guys, please do connect to our super chatter. Baka naman, yung nakapin sa taas natin guys, please do connect. Uy, makipagkaibigan kayo sa yayamanin, sa mga mayayaman. Alam niyo ba kung bakit? Sa mga non-monetize, pag na-monetize kayo, revenue yan. Sa mga monetized channel, alam niyo ang ibig kong sabihin. Kaya bikitan niyo yan. Adhel Vlog, tamsak dikit po. Pasukli po ma'am. Thank you. Ayan, sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Loy Jane Bisario. Hello guys. Dude and Beyond, tamsak Dan sa'yo. Thanks. Ayan, sabi ni Joseph the Dreamer. Super chatter dan na ako. Ayun. Not Bilo, tamsak Dan boss. Nakadikit na din. So, primong pudi sa'yo boss. Ayun. Mega love shoutout naman dyan. Kay Nad Bilo. Ang aking pamangkin. Mega mega love shoutout naman dyan kay Nad Bilo. Welcome back din sa aking. Welcome din sa aking live streaming. Bigyan ko rin ikaw ng moderator function para naman you can start making friends whenever you wanted to make friends in my live streaming. Ayun. Salamat sa iyo Joseph the Dreamer. Sabi ni Nad and Beyond. Guys, dana daw sa super chatter si Pri, si Jomar to boss. Ma, tawag dito. Nagka-problema ako doon sa unang dinilit ni YouTube yung yung music streaming kanina. Kuya Jomar yan ko ayon, sabi ni Jonas Salundaga, dinilit ni tapos may may copyright claim kasi. Tapos siguro yon. Siguro pre, yung copyright claim ni Jomar is ano ba tawag doon? May nag-copyright talaga sa kanya. Okay lang yun, wala namang problema yan. Bukas ayusin ko.
Jonas Salundaga, thanks, on the way na daw sa'yo si Ma'am Adhel Vlog. Baka naman guys, yung ating super chatter, makipagkaibigan kayo guys sa ating super chatter. Full pack na sa'yo Ma'am Adhel Vlog, sabi ni Dude and Beyond. O diba? Make friends guys with each and everyone also. Hindi masama makipagkaibigan guys. Make friends and be friend to all. Ika nga. Give and take guys na tinatawag. Ayan guys, si Ma'am Dude and Beyond. Baka hindi nyo pa kaibigan din yan si Dude and Beyond. Ipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Highly recommended channel yan si Dude and Beyond together with Joseph the Dreamer and Chin Chin Su. Nawala yung aking chinelas. Wait. Pero di ko pa pwede gamitin. Pwede na yun. Pwede mo nang gamitin. Sir Aura Linlin Brady po main po ha. Opo Ma'am Linlin. Oo nga. Si Ma'am Chin Chin Su guys. Si Ma'am Linlin Brady yun. Oo. Highly recommended monetized channel din yan guys. Si Ma'am Linlin Brady. Yes, legit na legit. Oo nga guys. Baka may mga premiere pa kayo dyan guys. Sabihan nyo lang ako. Baka may mga premiere kayo. Dude and Beyond, on the way na daw sa'yo si Adhel Vlog. Salamat Sir Aura. Ma'am Chin Chin Su, Ma'am Linlin Brady. Always welcome po ma'am. Always welcome po dito ma'am sa akin. Okay boss, TY boss. Ayun. Ipinag-music stream ko yun kanina, tapos na copyright claim, may nag-copyright claim talaga, super copyright claim talaga yun. Dinilit ni YouTube. Meron po si Linlin Sir Aura, ayun. Di ba meron kang code sa akin kahapon? Yung code mo, memorize mo ba yung code mo ma'am sa akin kahapon? Kasi kung memorize mo ma'am, nandun pa rin yan. T8. Ayun, ilagay kita ma'am kay sino ba ang Tito? Copy. Si Ma'am Mariana channel. Ilagay kita ma'am kay Tito. Ayan. Para magkakasunod lang. Ayan. Tito guys, T1 and T2. Nakalimutan ko sir, ayun. Okay na po na. T1 and T2 guys, para kay Ma'am Linlin Brade. Ano pa? T1 and T2 guys, baka naman maluoy mo. Wala na ako makita ang premiere dito. Magtamsak muna ako. Kunin ko na lang dalawang premiere ni Ma'am Adhel Vlog. Dalawang premiere guys ni Ma'am Adhel Vlog. Total wala naman tayong premiere. Ilagay natin kay Nightboot ang dalawang premiere ni Ma'am Adhel Vlog. Oy. T3. Ilagay natin kay T3. T3 guys, T3, ayun. Ma'am Ajuar Grace, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Hello po dyan si Ma'am Ajuar Grace. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. The best host I ever met, si Ma'am Ajuar Grace guys. Highly recommended monetized channel. Napakalaking isda. Napakalaking palaisdaan din yan guys. Hello naman po dyan sa Ma'am AG. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Chin Chin Su, thank you Sir Aura. Always welcome po ma'am. Simple Leonardo or si Toto is nandito rin sa atin. Hello naman po dyan kay Ma'am Simple Leonardo or si Toto na nandito sa atin. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Simple?
Simplay. O, iniwan mo ako kaninang umaga. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Si Beshi Pri, may premiere. Ayun, si Ma'am Meme Vlog. Hanap ko pa rin yung dati Itabon ko sa mali namin Ma'am AG, wala kang premiere ngayon? ko Bigla kong sumuko Ilagay natin kay T4. Ayun. Mas mahirap makita masaya na siya sa iba Wala na akong laban Di ko nagawa na sabihin na mahal ko siya Aming pakiusap ko na lang Huwag mo sasaktan Ipakita mo Ayun. T4 guys, T4. Ayun. Ma'am AG, wala kang ngayon, premiere? Salamat, meron labs. Ayan, hanapin ko ma'am. Mga ngiti yun ay higit mong kami pa. Ingatan mo siya dahil mali ako na Oy, ang dami. Dalawa. Affordable all in one meal. Ito yung 511, 515. Ay, meron ka dito ma'am sa akin. Puro pag-aaway sa lahat ng bagay Kaya mas pinili niya na lumayo sa pili T5 guys, T5 si Ma'am AG. And meron pang isa. Hindi ko alam Copy and paste. T6. Ilagay ko rin kay T6. Sana iyong alagaan Dalawa guys kay Ma'am AG Wargues at Nasisisi akong hinayaan Na mawala na lang hindi ko na naagapan Ikaw na ang may hawak ng dati ayan. T5 and T6 guys. 6WH guys. Dalawa kay Ma'am AG. Ayan. ingatan mo siya. Sino pa ba? Simple ay Yahoo. Sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. Guys, please do connect to our super chatter. Kahit yung isa lang muna labs, Uragon, yung mamaya. Salamat po yan. Okay lang po yun ma'am. Wala naman tayong wala naman akong wala namang nag-submit ng ng premiere. Dalawa din kay Ma'am Adhel Vlog. Ayan. Ma'am Marie, wala kang Ay, wala. Inanuhan ko si Ma'am Marie. Masaya na siya nasa tabi mo. Hanapin ko ulit, ma'am. Ayan, yung sardinas mo. Ilang linggo na ba ito, ma'am? Pinapatamsakan mo. 511. Ay, ngayon pala ngayon. Ilagay ko ulit kay T7. Kasi pinapatungan ko, guys. Every day, pinapatungan ko yung Sir Aldrin, tapos na ba yung premiere mo? T7 si Ma'am Maria na channel guys. 7WH. Ayan. Yung kahapon hindi ko pa nawawala, wala net. Ayun, sabi ni Jomar Gel. Okay lang yun, ma. Ma'am Shimmers Vlog dan Pulpak, sabi ni Dudan Bian MYC. Guys, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ma'am Maria na channel. Ayan, si Ma'am AG. Baka naman. Ma'am AG Wargues, Yahoo, sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. Pulpak Ma'am Adhel, sabi ni Ma'am Chinchin Su. T1 Dan, sabi ni Dudan Bian. Ma'am Dudan Bian, bigyan kita ma'am ng 1WH. Ayan. 1WH ma'am. Ma'am Maria na hello ma'am, sabi ni Ri. Ma'am Simpulay, kumusta naman tayo dyan, Ma'am Simpulay. Welcome din sa aking live streaming guys. If ever guys someone visited your channel, please do return a favor back guys. Para naman, di ba? Masaya ang lahat. At baka naman guys, meron kayong mga premiere. Ayan pa guys, patamsak din ako guys sa new upload ni Ri. Oo, yung ang cute ng ginawa ng bata. Hala. Nangyari doon? Thank you for watching and please don't forget to like. Oo. Ano ba nangyari doon? Tito Dan kanina pa pagka-appear ng notification ko. Ayan. Sige po. Mabigyan kita ng another 1WH, ma'am. Tamsak Dan, Ate Jo, sabi ni Jomar dyan. Wow, may ate. Oo, Joseph the Dreamer, na napupulpa kayo. Sabi ni Adhel Vlog.
Sana all may ate. Hello naman dyan kay ate. Oo, thank you kuya. Wow, nagkukuyan sila. Na-resend ko na sir. Wow, sana all nagre-resend. Sana all sasahod na rin. T3 Dan, sabi ni Ma'am Dud and Bayan. Noted ma'am, plus 1 WH. All in all 3 WH ma'am. Oo. 7 WH guys. T1, T2, T3, 4, 5, 6, 7. Ayan. Ma'am, ay ano, Sir Aldrin Gandesa, wala ba tayong papatamsakan dyan ngayon? Baka naman meron kang papatamsakan dyan. Patamsakan din natin. It's production. Uy, pre, sino ba mas matanda sa amin? Ano, parang ikaw, pre. Promise, as in. Oo, pamangking ko yan, pre. Sir, plus 2 po, sir, sa premiere. Thank you. Ayan, sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Noted po, Ma'am Maylin Mapili. Oo. DJ Tusok, sabi ni Ma'am Brel. Oy, Ma'am Brel, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Brel. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan si Ma'am Brel. Highly recommended monetized channel din yan guys si Ma'am Brel. Napaka-legit and organic na kaibigan natin yan si Ma'am Brel who is in our live streaming guys. Please do connect also guys with Ma'am Brel. Napaka-legit and organic. Highly recommended monetized channel yan guys si Ma'am Brel. Hello po dyan sa'yo Ma'am Brel. Kumusta? Kumusta naman tayo dyan, ma'am? MB1 ang kanyang code, guys. Baka naman hindi nyo pa kaibigan yan. Baka gusto nyong dalawin, guys, ang kanyang mansion. O, diba? Si Ma'am Brel. Mega shoutout po dyan si Ma'am Brel. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Mga lalabs, patamsak naman ang aking premiere. Later, iwan lang po ng Bakas Lab. Lahat sabi ni Ma'am AG. Wargwes, ayun. Okay lang, host. Medyo busy lang, o, diba? Sana all busy. Patamsak ako guys, yung mga nangangailangan niya ng WH, ayun. Yung kahapon na piniplay ko hanggang ngayon, di ko pa na-end. Ayun, kasi nagpa-check up ako sa aking mother. Ayun, kanina. Ay, G pala, T pala dapat. Ayun. Ma'am Brel, mega love shoutout, sabi ni Ma'am AG. Hi sis. Mega love shoutout po, Tita Maylin Mapili, sabi ni Ma'am Simpulay or si Toto. Ano bebe? Wala na edit, sir. Wala nang na-edit. Edit mo ulit. Hello naman dyan sa aking background. Si Bebe at saka si Pogs. Oo. Ma'am AJ Arguez, mega love shoutout po. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Ito pa guys, si Ma'am Lloyd Jane Bizarre. Baka hindi nyo pa kaibigan guys. Ayun, nagbababa siya ng kanyang bahay. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Please do connect with Lloyd Jane Bizarre also guys. Napakasimple lang. I-click nyo lang yung link. At automatic kayong pupunta sa kanyang bahay. And makipagkaibigan kayo dyan. Dan po sa lahat ng teaser Uragon. Sabi ni Ma'am Simpulay Leonardo. O yan, diba? Leonardo, ayan. 7WH, Toto. AG Warguez, shout out, sabi ni Ma'am Brel. Sir Aldrin Gandesa, mega love shout out. Ang pagbati is nanggaling pa kay Ma'am Maylin Mapili, dikit dan sa nakapin boss. Ayan, sabi ni Joe Margel. Thank you po sa mga dumikit. Isa-isa ko kayong balikan po. Ayan, sabi ni Ma'am Adhel Vlog, yung nakapin sa atin guys, ang ating super chatter. Makipagkaibigan kayo guys sa ating super chatter. Thank you po sa mga dumikit sa ating super chatter. Thank you po sir. Ayan. Always welcome, Ma'am Simpulay. Before done. Ma'am Duden Bian. Another 1WH, ayan. Dan Tamsak Pool, AG Marquez, Warguez, ma'am. Oo. Hindi Marquez. Oy, ma'am AG Marquez. Iba na pangalan mo, ma'am. Thanks po, sir host. Ma'am, always welcome po, always welcome. Dan po sa lahat ng teaser, Uragon, sabi ni Ma'am Maria na channel. Noted po, Ma'am Marie. Ma'am Maria na channel. Stop! 7WH, ma'am. Ayan. Noted po, noted. Baka guys, may mga premiere pa kayo dyan. Sabihan nyo lang ako guys kung may mga premiere pa kayo. Patamsak naman ako guys. Sige na, maluoy mo.
Darls Vlog, hello po dyan kay Darls Vlog. Sino ba si Darls Vlog? Si Darls Vlog ba? Mega love shoutout naman po dyan kay Darls Vlog. Bagong-bago natin na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada si Darls Vlog. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function para naman makapagsimula na rin siya magkipagkaibigan dito sa ating live streaming. Hello naman dyan sa iyo Darls Vlog. Welcome din po sa aking live streaming. Ayun, meron ka na pong Ma'am Darls Vlog na jacket pala. Pwede ka nang makipagkaibigan or mag-promote ng iyong channel also. Si Raya, Jayan Pimentel, nandito na rin sa atin guys. Si Rapi Pimentel, highly recommended soon to be monetized na yan guys. Highly recommended soon to be monetized channel yan. Si Rapi Pimentel na nandito sa atin. Kumusta naman tayo dyan? Rapi Pimentel, welcome din sa aking live streaming. Ito guys, kaibiganin nyo yan guys. Isda na lang talaga guys ang hinahabol namin kasi pinahinto ko yung kanyang music streaming kasi aabutin niya na ang 4,000. Naka 3,750 plus na siya. Mga 100, mga 240 plus na lang or 150 plus na lang ata ang kailangan na WH namin. O kaya pinahinto ko muna yung kanyang music streaming. Ayan. Pa-shoutout po idol host, sabi ni Glenn SCTV2. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo Glenn SCTV2. Welcome back din sa aking live streaming. Ito pa guys, si Jeb C Vlog, nagbabalik rin po natin na kaibigan ni Ma'am Linlin Brady. Mega love shoutout naman po dyan kay Jeb C Vlog. Highly recommended channel yan guys, si Jeb C Vlog. Hello po dyan sa iyo sir. Welcome din po sa aking live streaming. Let me also welcome and acknowledge the presence of Trex TV. Mega shoutout naman dyan sa iyo Trex TV. Thank you for that sweet thumbs up and welcome din po sa aking live streaming. Napaka-legit and organic din yan guys na kaibigan. Trex TV ang pangalan. Mama Elma nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Mama Elma or si Ma'am Elma Tihada. Ayon. Kumusta naman tayo Mama Elma? Ayon. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan guys, si Ma'am Elma Tihada na nandito sa atin. Salamat sir oras, sabi ni Jeb C Vlog. Always welcome po sir. Trex TV dating dikit sir. Ayan. Naka-BG lang yan si Chin sir. BC na naman yan. Oo nga sir, okay lang po yan. T6 dan full pack na din na yan. Do din ba yan? Noted po, +1. Ayan. T1 to T7, ayun. Sabi ni Sir Edwin Ugana Pin Channel. Noted po, Edwin Ugana Pin Channel. $7WH, noted. Adhel Vlog, dikit dan. Ayun, sabi ni Ma'am Brel. Baka naman guys, ang ating super chatter, if you are not yet guys connected with our super chatter guys, please do connect also guys. Highly recommended channel yan at nagpapakulay ng ating bahay. Ayun, si Ma'am Adhel Vlog. Sino pa ba? Nandito pa rin sa atin guys si Ma'am Adel Sulit. Ito guys, dikitan nyo to guys, si Ma'am Adel Sulit. Nagla-live streaming yan tuwing alas 10 ng gabi. Marami kayong may isda dyan guys kay Ma'am Adel Sulit. Kung pangingisda din lang naman ang hinahanap nyo guys, istay nyo yan si Ma'am Adel. Promise. On the way sa nakapin, sa link sir. Ayan sabi ni Jeb C Vlog. Sige po sir. Mega love shoutout sa lahat, sabi ni Jayan Pimentel, also known as Rapi Pimentel guys. Eto guys, dikitan nyo yan guys. Sige na, mamimigay ako ng 1WH sa bawat didikit kay Rapi Pimentel and another 1WH sa bawat didikit kay Jomar Gel, diba? Kasi nahabol namin guys yung mga isda nila. 1WH para kay Rapi Pimentel at 1WH para kay Jomar Gel, yung mga nangangailangan niya guys, at marami kayong ninja, legit and organic na ninja. Ayon, pwede nyo guys nadikitan yung dalawa. Namimigay ako ng 1WH bawat dikit nyo sa bawat isa. Huwag kayo guys mag-alala, magbabalik yan ngayon mismo. Joseph on the way na daw sa'yo si Rapi Pimentel. Ito lang pala, hindi kagit maghinulsol. Patamsak sa aking premiere bukas mga lalab, sabi ni Ma'am Brel. Opo Ma'am Brel, ilagay natin ma'am kay Nightboot. Ayan, para naman maka 8WH tayo, yung mga nangangailangan. T8, ilagay ko ma'am kay T8. Ma'am Brel, T8 po Ma'am Brel. Ayan. T8 guys, patamsak naman ako guys. T8, 8WH guys, 8WH.
Sir Joseph Dan po, ayun, sabi ni Ryan Pimentel. Thanks, Gian Pimentel, sabi ni Joseph the Dreamer. Before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you were so before Sino pa ba? Sino pa? Wala na akong ano. was there something Patamsak ako guys, patamsak. Yung mga nangangailangan guys. Skip nyo na yung harang ko guys. Okay lang naman yun. Dana Adel Sulit, sabi ni Edwin Pin Channel. go. Sir Jeb C. Vlog na naka-background sa atin. Thank you po dyan sa'yo Sir Jeb C. Vlog. Tusok Dan T8 dan sa nakapin. Sabi ni Jeb C. Vlog. J.N. Pimentel Tusok Dan T8. Ayan. Sabi ni Rapi Pimentel +1 sir. Uy, malapit na yan guys mamonetize. Si Rapi Pimentel. Isda lang naman talaga ang hinahabol namin. Trex and Athena Channel. Mega love shoutout naman po dyan kay Trex and Athena Channel. Tamsak Dan host na merong 69 subscribers. Si Trex TV ba ito? Mega love shoutout naman dyan sa iyo. Trex and Athena Channel. Welcome po naman sa aking live streaming. Bigyan kita ng iyong moderator function. Meron kang 69 subscriber. Trex and Athena Channel. Para naman makapagsimula ka na rin na mag-promote dito sa aking live streaming. Jeb C. Vlog. Dan, ayan, sabi ni Rapi Pimentel. Ashuriken, nandito na rin sa atin. Hello naman po dyan kay Ashuriken. Ito pa guys, si Ashuriken, baka hindi nyo pa kaibigan niya guys, si Ashuriken. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan. Napakabait na bata yan guys, ni Ashuriken. Kaibiganin nyo yan guys. Ashuriken ang pangalan. Ayun, Trex bahay mo po. Ayun, sabi ni J.N. Pimentel. Ashuriken, kumusta? Hindi ko pala ikaw na-reply. Na-reply yan. May tinitesting lang ako, Ashuriken. Be patient lang, be patient. Lakay Aldrin, mega love shoutout. Sabi ni J.N. Pimentel. Ray Jonah sa Ganyo. Before you go, was there something I could have said to make your Please, magbakas lang po ng mabalikan things, sabi ni Joseph the Dreamer. Oo nga guys, paalalang kaibigan guys, magbakas kayo guys ng tama. Bakasan nyo ng tama. something I could have said to make it all stop. So, before you go. May vlog, nandito na rin sa atin guys, ang kapatid ni Ma'am Jonas Salundaga. Hello naman dyan kay Ma'am May Vlog. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan si Ma'am May. Kumusta naman tayo dyan Ma'am May? Ayan, ang kapatid guys ni Pri, ni Ma'am Jonas Salundaga, isa ring gagandahing dalaga sa balat ng tinalupan. Yan si Ma'am May. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan. Tingnan nyo, busohan nyo guys. Oo nga. Sa harang pa ako boss, sabi ni Joe Margel. Darls Vlog Dan po sa'yo, sabi ni J.N. Pimentel or si Rapi Pimentel. Kaibiganin nyo yun guys. Kung di nyo pa guys nakikita ang kapugian ni J.N. Pimentel or ni Rapi Pimentel, subukan nyo rin guys. Bisitahin nyo yung kanyang bahay. Uy, sana all may 120 subscriber na si Ashuriken. Diba? Gumawa ka Ashuriken, gumawa ka ng at least 1 minute lang, mga 1 minute lang talaga. Gumawa ka ng video mong 1 minute. Pwede na itong night core na Astronomia 2K19 rack. Ayan, pwede na to. Ito ipang baba mo, yung 1 minute lang, 1 minute 25 seconds para mas mabilis lang. Ito ang ipang ibaba mo. Bigyan ko na lang ikaw ng code. Type mo lang ang Ash. Ash na lang, Ash. Diba? Ash na lang, Ashuriken, ayun. Dahil sa binigyan mo ako ng background, ayun, i-type mo ang Ash. Bababayan ni Nightboot. RP pabalik guys, baka naman, sabi ni J.N. Pimentel. Ito guys, kaibiganin nyo guys, si Ashuriken, baka naman. Mag-type ka lang, Ashuriken, binigyan kita ng code, ayun.
Trexel at Tena Channel, dan dikit po sa'yo. Sabi ni Darls Vlog. Uy, magdidikitan kayo dyan guys. Nagdidikit guys si Darls Vlog. Baka naman guys, if Darls Vlog visited your channel, please do return the favor back also guys. Baka naman. O konti lang tayo dito guys, makipagkaibigan kayo sa bawat isa. Para naman maiuwi nyo ang lahat ng mga nandito sa atin. And then, magtamsak na rin po kayo guys, T1, T2, T3 hanggang 8. Ayan. T8 hanggang tayo doon. Isang tamsak, 1WH ang katapat guys. Wala kayong ibang gagawin guys. Hindi mahirap yung gagawin nyo. Magkakaroon kayo ng kaibigan at magkakaroon kayo ng WH dito pagkatapos ng aking live streaming. Sayang naman ang pagkakataon guys, magkaroon kayo ng WH. Jayan Pimentel, salamat po. Sabi ni Ma'am May Vlog. Dan Dikit Darls Vlog, sabi ni Joseph the Dreamer. Ito guys, si Ashuriken, kaibiganin nyo na rin yan. Si Ma'am May Vlog, kaibiganin nyo rin yan guys. Si Ma'am May Vlog, baka naman, And then yung ating super chatter guys, baka hindi nyo pa kaibigan ang ating super chatter na si Ma'am Adhel Vlog. Ayun, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating super chatter na si Ma'am Adhel Vlog. Napaka-legit and organic at gayamanin. Sana all. Never said I give a shit about you. You never share your toys or communicate. I guess I'm just a play date to you. You know I give a fuck about you every day. Guess it's time that I tell you the truth. If I share my toys, will you let me stay? Don't wanna leave this place T5. with you. Sir Joseph the Dreamer, nagbababa po ng kanyang bahay guys. Kung di nyo pa kaibigan yan si Sir Joseph the Dreamer, simply click on that link guys. Or kung di nyo pa kaibigan ang bawat isang mga nagbababa ng kanilang mga bahay guys, and yung mga may badge dyan, especially yung ating mga VIP member guys, yung may mga badge, dikitan nyo yan guys. Malay nyo, sa inyo yan magpa-member. Promise. Tamsak, sabi na Ma'am AG Workers. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am AG. BG, magligpit at magsara sa store host. Ayun. Sabi ni Ma'am Brel. Ayun. Sige lang po, Ma'am Brel. Ma'am Atimon, di ka nag-live stream kanina. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Atimon Vlog. Welcome back din, Ma'am, sa aking live streaming. Kumusta yung pambubudol natin, Ma'am Atimon? Nakita ko si Ma'am Atimon doon sa isang nangingis dao. Hindi lang ako umiimik. May kalab shoutout naman po dyan kay Ma'am Atimon Vlog na nang bubudol kaninang umaga. Welcome back naman sa aking live streaming, Ma'am Atimon. Diba? Ang reyna ng mga budol. Budol dito, budol doon. May Vlog, dan dikit sa'yo. Salamat, sabi ni Darls Vlog. Atimon ko, mega shoutout po. Sabi ni Jayan Pimentel. Wow, may Atimon siya. Tusok. Sir, may premiere ako bago na baka naman. Sige. Kaya pala. Sige. Hanapin natin yun, Ma'am Atimon. You wanna keep it in. Hanapin ko muna, Ma'am. Patamsakan natin. Wow, dalawa. Shower challenge. Saan ka pa? Together mukbang. Wow. Happy and peace. Ito muna isa. T9. Ilagay natin kay T9. Wait lang guys. Ibababa ko guys. Ilalagay ko pa lang. Sir Jeb, tapos na ba Sir Jeb yung mo sa T9? Ma'am Atimon, ayan, T9, ayan. Ilagay natin kay Ma'am Atimon, ayan, T9. Sir Jeb, tapos na ba yung premiere mo, Sir Jeb? Pinalitan ko yung tapos na pala, 11 minutes, ayan. Si Sir Jeb, si Vlog, ayan. Dati po Kuya Uragon, 140 po yun, pero nag-120 po siya. Okay lang naman yun, Ashuriken. Wag kang panghihinaan ng loob na naglalagas. Lahat naman tayo naglalagas, Ashuriken. Hindi lang ikaw. Ako nga dati noon, 2000,
270 na. Ayun, nag 2,250 ulit. Ayun, 20 ang nalaga sa akin. Uragon pre ang Tito tapos na i-premiere ang T5 o T6 same lang kay Ma'am AG. Oh. T5 and T6. Oh, same lang. Dalawa yung kay Ma'am AG. T5 and T6. Yung T3 and T4 same lang din naman kay Ma'am Adhel. Dalawa din. Ayun. Dalawa yun guys. Dalawa yung kay Ma'am AG Wargues. T5 and T6. Ayan. DJ John Sagay. Remix. Bakit para may ugong ako? Ash. Ayun. Ate Mondan po pala kita dikit dito. Ayan. Yung Tito tapos na i-premiere. Sino ba si Tito? Ayan. Si Tito, si Linlin Brady. Tapos na pala. Si Ma'am Lin. Oh, tapos na pala. DJ John Sagay. Palitan ko na lang guys. Sige, dikitan nyo ako maluoy. Ayan. Sabi ni Ma'am Atimon. Palitan ko na lang kay Ma'am Atimon. Dalawa yung ano ni Ma'am Atimon. Ay. Si Ma'am Brel. Nailagay ko ba si Ma'am Brel? Copy and paste. Ilagay ko na lang kay Tito si Ma'am Brel. Hindi ko pala nailagay si Ma'am Brel. Tito. Oo nga, Tito. Ilagay ko kay Ma'am Brel. Tito guys, Tito si Ma'am Brel. Ayan. Sino pa ba? Si Ma'am Lin, ano ba yung ano? May ano ka ba Ma'am Lin? Webjet TV, mega love shoutout naman dyan kay Webjet TV. Sir Webjet. Hindi ko nagawa yung ano mo kanina kasi nagpa-check up ako sa aking mother kanina. May follow-up check up kasi. Hindi ko na ginagawa ko sana yung kanina yung account mo. Kaso I really have to kasi may appointment yung aking mother alauna ng hapon kanina. Kay Okidoki Doc. Mega love shoutout naman dyan kay Webjet TV guys. Highly recommended monetized channel yan si Webjet TV or si Golde Web TV. Ayun. Mega shoutout naman dyan sa Golde Web. Welcome back din sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan guys. Sino pa ba? At Ma'am Ate Monyaw, sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. Ayan guys, yung may mga code sa atin, makipagkaibigan kayo dyan guys, mga legit and organic na yan. And yung ating may mga badge dyan, baka hindi nyo pa nakaibigan yan guys, kaibiganin nyo rin po yung may mga badge. Yung mga binababa ni Nightboot guys, makipagkaibigan kayo. Tambay lang muna sir, may ginagawa pa. Sige lang po, Ma'am Ate Mon, sige lang po. Maraming salamat naman dyan ma'am sa'yo. Sa mga patambay nyo dyan. DJ John Sagay. Remix. Ma'am Jonas Salundaga Yahoo, ayun. Sir Jayan Pimentel, mega love shoutout. Sabi ni Webjet TV. Ito pa guys, T1 hanggang T8. Ayun. T1 hanggang T8 guys. Aldrin Gandes sa Dana Puser. Ayun, sabi ni Adhel Vlog. Parang may ground ang aking Parang may ground. Grounded. Parang grounded, no? Parang grounded ako. Mariana Channel nandikit po sa'yo, sabi ni Darls Vlog.
Tiwan hanggang T8 guys, Tiwan hanggang T8. Sir, magaling kumanta at gumitara si Ma'am Adhel Vlog. Wow, sana all. Di nga, flex natin. I-flex ko nga si Ma'am Adhel Vlog. Flex natin guys, si Ma'am Adhel Vlog. On the way, Ashurican thanks. Ayun, sabi ni Joseph the Dreamer. Uy, flex natin guys, si Ma'am Adhel Vlog. Still by Hillsong. Ayun. Sige, flex natin. Sana all marunong kumanta at gumitara. Parang grounded ako. Please welcome si Ma'am Adhel Vlog guys, ang ating music background. O diba? Ang ganda niya. Marunong din ako boss host. Ayun, sige. Tusok sa Premiere. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 8. 8 WH. Ayan, pre. Donate, pre. O, diba? Sana all marunong gumitara at kumanta. Ang ating music background is si Ma'am Adhel Vlog guys. Sir Bok Liagas nandito na rin sa atin. Hello naman po dyan kay Sir Bok Liagas. Nagbabalik din natin guys na kaibigan. Highly recommended monetize channel yan. Mga pupogi natin na kaibigan yan guys. Bok Liagas ang pangalan. Hello naman dyan sa'yo Sir Bok Liagas. Kumusta? Sana all may DJI. Unang palipad ni Oli. Pang pro agad. Uy, meron siyang Oli. Sana all. Ilagay natin kay T9. Ay, T10 pala. T10 guys, T10. Ilagay natin kay T10. O, diba? Ang ating music background guys, si Ma'am Adhel Vlog. O, diba? Ginawa kong music background ko. T10 guys, si Sir Bok Liagas. 10WH guys, 10WH. Baka naman maluoy mo. 6 Premiere dan po, sabi ni Ma'am May Vlog. Noted po, noted. 6WH, ayun. Meron ka din DJI. Opo sir, T1 dan sabi ni Mama Adel. Noted po Mama Adel. 1WH ma'am. Thanks po host, sabi ni Ma'am Adhel Vlog. Always welcome po ma'am, always welcome. Ma'am Adhel Vlog, yung may T po ay mga Premiere. Sabi ni Sir Aldrin. Ayan. Ito guys, si Sir Ashurican, kaibiganin nyo na rin po yan guys. O diba? Sana all. Tama na to. Baka maano ko si ma'am. Baka makapiright content na naman ako nito ni ma'am. Eh ma'am, wag mo akong ACCPR ha. Oh. Harang boss, sabi ni Joe Virgil. Ayun, thank you naman dyan kay ma'am. Ako ang unang nagtamsak, Sir Bok Liagas. Tamsak. Ayan. DJ Joanna Sagayno Remix.
Tamsak na ako dito. Sino pa ba? Guys, patamsak naman ako guys ng ating super chatter. Si Ma'am Adhel Vlog, baka naman. Ang ganda ng boses, mayaman, o, diba? Nagpapakulay. Ang ganda ng boses, talented. Sana all in one. Marunong pa sumayaw. Oo. Imagine, credit my song. Uy, Ma'am Adel Vlog. Nagpa-member pa talaga si Ma'am Adel Vlog. Mega love shoutout naman po dyan sa ating bagong member na si Ma'am Adel Vlog. Ma'am Adel, mega love shoutout po dyan sa Ma'am Adel. Thank you also, Ma'am. Sobra-sobra na yun, Ma'am. Uy. Ma'am, thank you naman po dyan sa Ma'am Adel Vlog. Sa pagpa-member mo. Ang ating bagong VIP member guys, si Ma'am Adel Vlog. Baka hindi niyo pa kaibigan guys si Ma'am Adel Vlog. Ito guys, binigyan ko lang ng code guys. Ang aking bagong VIP member guys, si Ma'am ADB, si Ma'am Adhel Vlog. Ayan. Ma'am, pwede mo nang gamitin ma'am. Every time na papasok ka dito ma'am, you can simply type ADB. Ayan, ibababa yan ni Nightboot. Ayan, package deal na host, sabi ni Darls Vlog. Bok Liagas dan tayo, sabi ni Ma'am AG. Workgress. Dana po sa nakadikit. Sabi ni Trex and Athena channel. Ayun. Sige po ma'am. You're always welcome po. Ma'am, thank you po ma'am. Ng maraming thank you po ma'am sa'yo. Ayun. Dana po sa nakapin, waiting for sukli po. Sabi ni Sir Ashuriken. Ito guys, si Sir Ashuriken. Kaibiganin nyo yan guys. As in, napakabait na bata niyan guys. Si Ashuriken. Mga popoging bata at napaka-talented na bata yan guys. When it comes sa mga background visualizer, ang napaka-talented. Sa premiere ko, nag-pick po ako ng 2 preload Pinas. Ayun. Sa premiere daw guys, mamimili ng dalawa. Mamimigay siya ng dalawang preload Philippines. Kahit anong load, ma'am. Ma'am BNG Cooking, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am BNG Cooking Vlog. Ayun. Mega shoutout naman dyan sa'yo, Ma'am BNG Cooking and Vlog. Highly recommended monetized channel yan, guys. Si Ma'am BNG Cooking and Vlog na nandito sa atin. Kung di nyo pa guys kaibigan yan, si Ma'am BNG Cooking, kaibigan, makipagkaibigan kayo dyan guys. Highly recommended monetized channel yan. Ayun. Hello naman dyan sa'yo, Ma'am BNG. Kumusta naman tayo dyan? Ma'am Mariana channel. Kumusta po? And yung ating bagong VIP member guys, baka naman, kaibiganin nyo na rin yan guys. Samsaktan host T9, ayan, sabi ni Trex. Bigyan kita ng Trex and Athena channel, ayan. 1WH po, 1WH. Sir Bok Liagas, nagtatamsak. Gandahan, Tamsak host. Mega love shoutout din po dyan kay Gandahan guys. Nagbabalik din natin na kaibigan. Hello naman po dyan kay Gandahan guys. Highly recommended channel yan si Gandahan. Napaka-supportive natin na kaibigan. Ayun. Mega shoutout po dyan sa iyo, Gandahan. Welcome din po sa aking live streaming. Ma'am Mariana channel. Noted na po ma'am. Ma'am Mariana channel. Ayun. Ano na ba yan? 8, 9, 10, 3WH, ayan. 3WH, Ma'am Marie, ayan. Boss, alam ko na, boss, kung alin ang sinasabing copyright dun, boss. Sa una ko na-upload kasi naka-upload din yun sa FB page ko. Hindi, yung kanina music stream ko, kanina nag-music streaming ako doon. Oo, yun ang na-copyright content. Copyright lang naman, Copyright warning. Kasi siguro yung music owner is siguro nag-copyright siya. Hayaan mo na lang, wag mong lang i-apila. Host, pwede bang sa Trix TV na lang po i-donate yung WH ko, sir? Sige. Sa'yo din pala to. Sige, Trix TV.
Noted po, noted. Darles Vlog, Dana host sa nakapin. Salamat, sabi ni Darles Vlog. Sige. Huwag kang mag-alala, Darles Vlog. Magbabalik yan sa'yo si Ma'am, Adhel Vlog. Host Dan Olti, basta andun ako, sabi ni Ma'am Krisa 27. Noted po, Ma'am Krisa 27. 10WH. Ayan. Dan Tusok T1 to T9, di ko sinama Magtamsa ka na, ako na una dun sa mo eh. 10WH. Tamsakan mo na, ako na una eh. Yehey, double H na this. Ayun. Always welcome guys. Magkakaroon kayo guys ng WH. Huwag kayong mag-alala guys. Mamigay tayo ng WH. Whenever you have premiere guys, ipasok nyo lang. Bigyan natin ng WH ang bawat premiere nyo. Para naman may tamsak ang premiere nyo, may WH din yung mga nagtamsak sa inyo. O diba? Give and take lang tayo. Huwag kayong mag-alala. Ako magbibigay guys. Para naman lahat ng mapapasok dito guys, hindi uuwing luhaan. Yan ang total yun ang talaga ang tanging objectives natin guys sa ating live streaming. Yung mga pumasok sa ating live streaming is hindi uuwing luhaan. O diba? Hindi lang nakakuha na kayo ng kaibigan, nagkaroon pa kayo ng WH. Ayun. Thank you sa support, sabi ni Darles Vlog. Ayun. Always welcome po. Babaeng isinak. Hello naman dyan kay Baby Labs. Oy! Baby Labs! Tirador ng kaning lamig. O, di ba? Babaeng isinako, hinampas-hampas o kaya hinampas ng tubo. O, di ba? Pagkatapos isa ko hinampas ng tubo. Mega love shoutout naman dyan sa aking Baby Loves guys. Si Ma'am Victoria Kulubi na nandito sa atin. Kumusta naman tayo dyan, Baby Loves? Highly recommended monetized channel all the way from Malaysia pa yan guys. Si Ma'am Victoria Kulubi na nandito sa atin. Kumusta naman tayo dyan? Ma'am Baby Loves, ayun. Babaeng isinako, hinampas ng tubo. Kuya, may kaklase po ako na gusto mag-YouTube at nag-ask po daw siya kung normal lang daw po yung copyright claim. Opo, assure ka, normal naman po yung copyright claim. Ako nga guys, for the info of all guys, I have almost 150 copyright claim. Totally okay naman ang channel ko. Okay lang naman po guys ang copyright claim, wag lang yung copyright strike na tinatawag ha. Na-miss kong magyaw-yaw. Di ka nag-live stream, ma'am. Okay lang naman yun, assure Ken. Pwede yun. Bawat copyright claim nyo guys, wag kayong magdi-delete ng mga video nyo ha. Sayang naman ang views, sayang ng WH niyan. Kung may copyright claim kayo, wag nyong i-delete yan. Sayang guys. Ha. Okay lang naman guys ang copyright claim. Wag lang yung copyright strike. Ang copyright strike guys, yung in-upload ng isa, kinuha mo, dinownload mo, in-upload mo sa'yo. Yun ang copyright strike. Ganun po yun. Pero kung music guys, halimbawa, original music, ni-remix, kinuha mo yung remix, okay lang naman po yun. Walang copyright claim doon. Ay magkakaroon lang kayo ng copyright claim kasi hindi yung original na kanta ang kinuha nyo. Ni-remix na yon. Okay lang naman po yun. Ganun ang pagpili ng tamang kanta sa YouTube guys ha. Ang copyright claim is hindi yan nakaka-apekto sa channel nyo. Ang iwasan nyo yung copyright strike na tinatawag. Hindi, Baby Loves, may grand LS ako mamaya, patamsak naman po. Ayun, sabi ni Ma'am Victoria. Yung pinatamsakan natin ma'am nung nakaraan. Sige. Ay, ngayon na ba yun? Ngayon, alas 10, ayun. Meron guys nag-grand live streaming si Ma'am Victoria Kulube. O, diba? Mamaya-maya. Pwede umakyat. Pwede akong umakyat. Oo. Assure Ken Bunso, love yun, sabi ni Ma'am Victoria Kulube. Ma'am Grace, nandito na rin sa atin guys si Ma'am Grace B Vlog. Highly recommended channel yan guys si Ma'am Grace. Napaka-supportive, napakabait guys na ni Ma'am Grace. Hello naman dyan kay Ma'am Grace. Mega shoutout po dyan si Ma'am Grace. Welcome po sa aking live streaming. O diba? Napaka-legit and organic na kaibigan natin yan guys si Ma'am Grace. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, one of my VIP member yan si Ma'am Grace B Vlog. Yan ang link. Ayun. Na binababa ni Nightboot. JB Bread, Tamsak Dan host, mega love shoutout. Si Mac Bread ba to? Mega love shoutout naman dyan kay JB Bread. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. If I am not mistaken, JB Bread is Mac Bread Pandesal if I am not mistaken. Mega shoutout po dyan sa iyo. JB Bread, ayun. Welcome din sa aking live streaming. Opo host, asahan kita na aakyat 10 PM.
Oo. Host, yes po. Sabi ko na nga, wala po harang, sir. Okay lang po yun, Ma'am Grace. Okay lang po. Ma'am Adhel Dan po, T5 to T6, ayan. Ma'am, bigyan kita, Ma'am Adhel, ng 2WH also, ayan. Adhel Vlog. 2WH, Ma'am, ayan. IG Corbera, Uragon Tamsak Dan host, ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay IG Corbera. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan, si IG Corbera, ayun. Mega shoutout po dyan sa iyo. Welcome po ma'am sa aking live streaming. JB Bread, ayun. Bigyan kita ng iyong moderator function ulit, ano. JB Bread or si JB ay si Macbread Pandisal, ang kanyang main channel guys. Adhel Vlog, waiting for your sukli na lang po. Ayan, sabi ni Ashuriken. Huwag kang mag-alala, Ash. Oo, huwag kang mag-alala, Ashuriken. Susukli ang kanya ni Ma'am Adhel Vlog. Yung mga ganyan, Ashuriken, bigyan kita ng tip. Yung mga ganyan, yung mga super chatter, yung mga malalaking bahay, unahan mo ng unahan. Tapos hayaan mo lang, i-shoutout mo lang, manunukli at manunukli yan. Tapos kapag kabukas, di ka pa i-shoutout natin, huy, ganunin natin, nga. Singilin natin. Online. IG Corbera, mega love shoutout po. Salamat. Sabi ni Ma'am Victoria Culubi. Ilang premiere, sir? 10. 10WH guys, 10WH. T1 hanggang T10. Tamsak Dan Victoria Culubi harang. Ayan, sabi ni may premiere ako sir, kaso may 13 pa po. Pwede po magbaba ng bahay. Pwede po, Ma'am Grace. Pwede po. Oo. Patamsakan natin, Ma'am Grace. Okay lang naman yun, ma'am. Oo. Nung pauwi na kasi ako, ma'am, sa wow, sana all kumakanta ng The Past. Ilagay natin kay T11. Ayan, si Ma'am Grace B. Vlog. Wait lang guys, ilagay natin kay T11, si Ma'am Grace. T11 guys, pwede na, T11, ayan. 11WH guys, 11WH. May premiere ako host, patamsak, sabi ni JB Brad. Sige. Pababa naman ako sir, pababa ako. IG Corbera, nagbababa rin ng kanyang bahay guys. Baka naman, And maya guys, si Ma'am Victoria Culubi, merong grand live streaming. Namimigay po siya ng sangkatutak ng mga paayuda sa buhay. Yung mga nangangailangan niya ng ayuda sa buhay. Namimigay po yan guys ng house and lot. Oo nga, house and lot ng kapitbahay nilang Chismosa. May libre guys na, may automatic na kasama na yung kapitbahay niya. May libre ng kausap pagka napanalunan nyo yung kapitbahay nilang Chismosa. Oo nga. Out muna host, uwi pa ng bahay, pasensya na. Ma'am Brel, thank you po Ma'am Brel. Ayun, ingat po kayo Ma'am Brel sa pag-uwi mo dyan. Oo, tapos may libreng kape. Oo. Habang nakikipag-usap ka sa kapitbahay niyang Chismosa, magkape kayo. Oo nga. Bigyan mo ng tinapay, mga kahit pandesal man lang. Oo, kumplitoin mo na. Oo nga. DJ Jonel Sagayno. Pag ako nanalo ma'am ng house and lot, tanggalin mo yung yung pre. Iparapol mo yung pre na Chismosa mong kapitbahay. Oo nga. Joseph the Dreamer, nagbababa rin po ng kanyang bahay. Oo nga. Pag ako yung nanalo ng grand prize, tusok sa nandin sa T11, di ko pa rin tinusok ang T10. Bukas na ako magsarili. 10WH sir, 10WH. O, diba? Do din biyan, T11, nan, ayun. +1 ma'am, +1, ayun. Ito si JB Bread, ito. Patamsakan pa natin si Macbread Pandisal guys, ayun. Patamsakan natin, ano ba tayo? T12. Ay. T12. Ilagay natin kay T12. Wait lang guys. Ilagay ko kay T12. T12 guys. Okay, na-activated na guys ang T12. Baka naman maluoy mo guys. 12WH. Ayun.
Ashuriken Bok Liagas na po tamsak sa yung premiere. Sabi ni Ashuriken. Ayan. Dikitan mo na rin, Ashuriken. Ito o Bok. Ito o Bok. J. Jonah Sagayno Remix. Ito guys, patamsak naman ako. Wohotek Zone, mega love shoutout to you, Wohotek Zone, who wants 4 million subscriber guys. Mega love shoutout to you, Wohotek Zone. I've been looking for you ever since, Wohotek Zone. Why? I miss you, Wohotek Zone. All the way from India guys, who has 3.9 subscriber. O diba? 3.9 million subscriber guys. Yung binababa ni Wohotek Zone, who needs also 4 million subscriber guys. Hinahanapan niya ako ng 4 million subscriber para naman mahabol niya yung 3.9 subscriber na yun. Ay 3.9 million subscriber na binababa niya nung mga nakarang araw. Saksakin ko sa ngalangalan niya. Mega love shoutout to you, Wohotek Zone. Welcome also to my live streaming all the way from Ninja guys. Oo nga. Tingnan nyo guys, ang binababa niya, 3.91 million subscriber. O, diba? He is using his who is using his Ninja account. Pero meron siyang 3.91. Maya-maya maghahanap yan ng 4 million subscriber. You want 4 million subscriber? Wohotek Zone? Mega love shoutout to you, Wohotek Zone. Welcome also to my live streaming. Host ngayon lang nakadalaw, busy sa work, gabi na uwi. Di ko maabutan na LS mo. Okay lang po yun, Macbread. Tito T9 Dan, sabi ni Ma'am Adel. Ma'am Adel, +2 mamaya. +2. Noted po. JB Bread, Damsak Dan, sabi ni Joe Margel. Noted ma. Dude and Bian, wow, sana all may 3.9 million. Oo nga, tingnan nyo guys na binababa ni Wohotek Zone. I just can't believe, why is it that you have 3.91 million subscriber? Why is it that you will gonna use your Ninja account and you will going to beg for 4 million subscriber in your Ninja account. O diba? Sana all. Anyway, so much for that. My first channel, diba? He has his first channel, diba? Si Wohotek Zone. Mega love shoutout to you, Wohotek Zone. And welcome also to my live streaming. All the way from India, guys. Ayan, si Wohotek Zone. Sagayno Remix. Sana all may 3.9 million subscriber. Oo. May pasok ka ngayon, Ma? Tungtuwa si Ma. Oo. Sana kapin po, matagal ko na dikit kuya host. Ayan, sabi ni Ashuriken. Ayan, sige. Tamsak Dan host T9, sabi ni Trex TV. Ayan, +1 Trex. Ayan. Wohotek Zone, Dan, wow, big house. Wow, naniwala ka naman Marina sa kanya yon. Oo. Wohotek Zone, if it's really your channel, please do me a favor. Can you please log in into your main channel and can you please at least 1 like in my live streaming? I will gonna promote you that bad. I will gonna promote your channel, main channel every day. Whenever I do have live streaming, if you can just prove to me that it's yours, simply log into your main channel and visit my channel if it's okay with you. Visit my live streaming if it's okay. Adel Vlog T6 5 8 12 2 done all. Ayan, sabi ni Ma'am Adel Vlog. Ma'am, +5 WH, ma'am, bigyan kita. Ayan. Diba? Kung main channel mo, meron kang 3.91 million, bakit ka mangingista, di ba? Ang point ko doon is you are earning that much and you don't have to come visit live streamer, come visit a live stream and makikipag-isdaan ka, di ba? Ang point doon. Doon ba yan, Dan, sabi ni IG Corbera. Ayan. Oy, Ma'am Ate Mon, may nambubudol.
T10 dan full pack na din. Ayan, sabi ni Dude and Bian. +1 ma'am, +1. Ayan. Uy guys, sige na, do me a favor guys. Lahat ng mga premiere guys, tamsakan nyo na, huwag nyong isa-isahin kasi hindi ko guys nakuha lahat. Oo, mahilig yan guys mag-TikTok. Dan tusok sa T12 at dan dikit na din full pack, sabi ni Sir Bocliagas. +1 sir, +1. Di pa rin tinamsakan yung T10 sir. JB Bread, dan dikit po, full pack, salamat. Dan T8 to T12, sabi ni Sir Edwin Ogana Pin Channel. Sir Edwin, 8, 9, 10, 11, 12, +5, ayan. Noted po, sir. Budulin ko yan. Sino nang budol dito? Ma'am, si 3.91 million, di ba? Nandito sa atin. Yung kahapon, ma'am, oo. Yung nangihingi sa akin, ma'am, ng 4 million na subscriber, kalain mo yon, lilima lang tayo, hiningan ako ng 4 million subscriber. Bocliagas bahay mo, sabi ni JB Bread. Dan T11 and T12, sabi ni Ma'am Marie, +2 ma'am, ayun, noted po. Hinahanap ko po host. Hindi mo oo. Eto guys, hanapin nyo lang si Make Space Joke Horror. Ayan. Space pala, horror. Ayan. Make Joke Horror. Ayan. Yun ang kanyang Bukas na host yung T10, katatapos lang magsarili. Last print. Sige. Pagbibigyan kita. 6WH lang, sir, sabi ni Ma'am Grace. Ayan. Noted po, Ma'am Grace. 6WH. Tapos magsarili. Nagsarili, tinamsakan yung sariling premiere para lang magka-WH. Sana all. Yatay sir, sabihin mo punta sa LS ko yan, 4 AM na yan, 4 million na yan. Ako ang... Sige. Hey, Wotexon, if you're still around, if you're still with me, you can simply visit also Atimon Vlog. Your 4 million subscriber, you might get your 4 million subscriber in Atimon's live streaming. If it's okay with you, you can simply visit also Atimon's Vlog live streaming at exactly 5 o'clock in the morning, Philippine Standard Time. May buisita. Sige. Wotexon, you can have your 4 million subscriber in Atimon's Vlog live streaming. All you have to do is to visit also Ma'am Atimon Vlog live streaming. Yeah. At exactly 5:30 in the morning, Philippine Standard Time. I know for sure that India and Philippines is just, it matters only 2 minutes. Ay, ilan ba? 2 hours ata? Ang pagitan ang time zone, ang nauna ata ang India or ang Philippine ata, if I am not mistaken. Correct me guys if I am wrong. JB Bread, salamat po, sabi ni Sir Bocliagas. Ayun, sige. Isa-isa kasi. Kuya Orogon, sabihin mo ni Wotexon na pamigay naman dyan ng banana. Shuriken, asa ka pa. Eto guys, si Ashuriken. Baka naman guys, kaibiganin nyo yan guys. Napakabait na bata yan guys, na Ashuriken. Oo nga. Nawawala si Wotexo, nawala na siya. Nawala na si Sir, pag walang pink kulay, di ko Hoy, mamimili ka na lang ng kulay. Gawin mo ng pula, hindi pinks. +1, mama, Dun and Beyond. Ayan, +1. +1. +1, hindi, +1. Nabulol tuloy ako. Pinag-i-English nyo kasi ako dito eh. Sabi lang walang Inglesan eh. Bocliagas dan full pack T9, sabi ni Trex and Athena Channel. Ayan, +1, Trex TV. There's a stranger in my bed.
Mambubudol lang po ata, sir. Oo nga, if you have 3.91 million subscriber, why is it that you will going to we will going to visit live streamer na mga pipitsuging live streamer, di ba? And you will gonna beg for someone to give you 4 million subscriber. Come on. Come on. T11 na po kay Ma'am Grace. Sabi ni Dude and Beard. +1 Ma'am Dude and Beard. Hoy Ma'am Dude, kanina ka pa, nakakapaghalata na ako. Iniisa-isa mo talaga. Ikaw ang pinakamahabang +1 ko dito, ma'am. Sige na ma'am, maluoy mo. Ubusin mo na ma'am. Sige na, tapos sabihin mo ako done all. O di ba, para isahan, 13WH agad. Oo nga. Sir, special kasi LS ko, sir. Magkulay ng pink, red. Call, dikitan ko si 4 million. Sige. Dapat kulay pink muna. Oo. Hindi niya ba alam na may tubo ako dito? Oo, 2 klase ang tubo ko dito. Maliit at malaki. Maliit, puro latay lang. Yung malaki, pumatos yun. Pili silang lahat dyan. Flash 1. Kanina ko pa kasi tinamsak, tapos ngayon lang ako nakabalik. Sorry naman. O, diba? Sabi ko sa'yo, Ma'am Dudeng. Oo. Sige na, pag nagtamsak kayo guys ng premiere, ubusin nyo na. Huwag nyong isa-isahin. Si Ma'am ang living witness. Ang living example pala. Na pinakamahabang listahan. Ng flash 1. Sabi, sure ka, flash 1. Tuloy ako. Sige, next time host. O, diba? Sige. T2 to T13. O, diba? Sabi ni Ma'am Adhel Vlog. T2 to 213. Ay, T13. Diba? 12WH, ayan. Si Ma'am Adhel Vlog. 12WH, ma'am. Bigyan kita ng 12WH. Noted, ayan. IG Corbera dan salamat. Sabi ni Ma'am Maria na channel. Ma'am Brel, on the way na daw siya si IG Corbera. Ayan. Makipagkaibigan kayo guys. Hindi masamang makipagkaibigan guys. Especially when it comes sa sa pagtutulong ninyo na maging healthy ang inyong sa pagsusumikap nyo guys na maging healthy ang mga channel nyo guys. Ang pinakang sikreto naman is to make friends. Diba? Ang sikreto guys ng healthy channel is to make friends. Yun lang, walang iba. Kain tayong lahat, sabi ni Dude and Beyond. Sige lang po Ma'am Dude and Beyond. Pakabusog ka po dyan, ma'am. Pakabusog ka dyan. Dan T13 Tusok. Po, pabalik na lang, sabi ni Edwin Oganapin channel. +1 sir, +1. Ayan. Magtamsak muna ako for million. Wait ko kulay pink, orange, red mo. Sige. Back red, sir. Ayan. Magtamsak muna ako daw. Sabi ni Ma'am Atimon. Oo. 4 million, wait ko kulay pink, orange, red mo. Sige, ma'am. Oo. Post, dikitan ko na si Uragon 55. Ayan. Sige lang po Sir JB Bread. Ayan. Noted po. Oo. Ay, oo nga pala. Oh, yung aking Asan na ba yun? Si T13 guys, si T13. Baka naman guys, patamsak naman ako guys kay T13. Sige na guys, maluoy mo. 13WH guys, so mga hindi ba? Host, dami ko na natusok, wala bumalik, sabi ni Sir Edwin Oganapin channel. Oy guys, if Edwin Oganapin channel, do visit also your channel. Please do return the favor back guys. Oh, gusto niya isa-isahin ko. Sino ba yun sir? Isa-isahin natin sir. Patamsak naman ako guys kay T13. Sige na guys. T13. Ayan. Maluoy mo. Sige na guys. Patamsak naman ako. T13. Ma'am Brel, na daw sa'yo si IG Corbera. Ayan. Nagbababaril po siya ng kanyang bahay guys. Macbread Pandesal. T13 dan tamsak host dan pulpak sabi ni Trex and Athena channel. Sir, ang T13 hindi si Macbread Pandesal. T12 ata. Boss, yung isa kon
po na account, pwede ko ba yun idikit sa kahit kanino? Pwede po, ma. Pwede, Mar. Pwede. Baka si Wotek, so nag-flex lang yun. Oo nga. Oh, yun nga yung nangyari. Loading. Uy, hindi po ako loading, guys. Oo. Medyo okay naman ang aking internet. T13, tusok na ang tagal pa nun, sir. Urag. Sige na. Mamari. Noted po, Mamari. +1, Mamari. Ayan. Oo nga. Patusok naman ako, guys. T13. Mama Adel, nandito pa rin sa atin, guys. Ito, guys, tusukin nyo yan. Si Mama Adel, guys. Si Mama Adel. Tusukin nyo yan, guys. Napaka-legit and organic. Marami kayong may isda dyan, guys. Tuwing alas 10 ng gabi. Highly recommended monetize channel yan, guys. Si Mama Adel. Sino ba? T4. Wow, nagtatamsak. Thank you. Sabi na Ma'am AG. Ma'am AG, I should be the one, thanking you all, guys. For all the support. Ayan. Maraming salamat, guys. Hindi nyo, guys, kailangan magpasalamat sa akin. It's not you. I think you all deserve to be thanked by the host, guys. Kayo ang dapat pasalamatan, guys. Uragon, sir. Road to 1K. Tamsak ata. Listening to the hottest music of Yung, ano ba yun, sir? Road to 1K. Tamsak ata. Yung T13. Road to 5K yan. Tatamsak naman ako, guys. Sige, ha? Road to 5,000, ma'am, natamsak, di ba? Mega love shoutout naman yan kay Bebe na nagtitiktok sa likod ko. Oo. Bakit ba? Inaano ba kayo ng T13 kasi? Nagtitiktok si Bebe. Oy, Bebe. Kumusta naman yung pagtitiktok natin dyan, Bebe? Oo nga, ma'am. Joe Margel, tamsakdan mo sa yun. Sabi ni Joe Margel. Thank you naman dyan kay Joe Margel sa mga patamsak mo dyan. T7 dating tusok, sir. Ayun. Sabi ni Ma'am Atimon. Dikit dan boss. Ayun. Sige, ma'am. Wala ka bang ma? Wala kang pasok ay Nakauwi ka na ba? Sir Mark Jacos, mega love shoutout. Uy, na-miss ko to si Sir Mark Jacos. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Mark Jacos. Mga pupoging lalaki, guys, sa balat ng Kuwait. O, diba? Hello naman po dyan kay Sir Mark Jacos. Highly recommended monetize channel, guys. Napakalaking bahay yan. Oo. Si Sir Mark Jacos is in our live streaming. Hello naman po dyan sa'yo, Sir Mark Jacos. Welcome din sa aking live streaming. Danas sa nakapin, Sir Mark. Thank you naman po dyan sa'yo, Sir Mark. Oo. Welcome din sa aking live streaming. Ito, guys, dikitan nyo yan, guys. Sir Mark Jacos. Napaka-legit and organic, guys, na kaibigan. Oo. Highly recommended monetize channel din yan, guys. Si Sir Mark Jacos, ayun. Thank you for that sweet thumbs up. And pa-share mo dyan, Sir Mark. Ayun. Mega love shoutout, Sir Mark Jacos. Sabi ni Ma'am Grace B. Vlog, ayun. Ay, may premiere. Ayan, patamsakan natin, Sir Mark. Ayan, patamsakan natin. Ilagay natin kay T14 na yan. Wala kang live streaming ngayon, sir. Tapos na yung nyo, sir. Tapos na yung Ramadan. Happy Ramadan Day naman dyan, guys, sa inyong lahat. Ayan. T14, guys. 14WH. Ayan.
Guys, hanggang 15 WH lang ako ha. Isa na lang na slot, ayan. Isang slot na lang. T14, ayan. Patamsak naman ako guys. JB Bread, Joseph the Dreamer, Yahoo, ayan. And then sabihan nyo ako guys kung ilan yung tinamsakan nyo ha. Sabihan nyo ako. Sir, work ako walang LS, ayan. So hindi ka makakapag-LS sir. Simula bukas sa ata. Pagka-uwi mo na lang sir, pagka-uwi mo. T11 dan, ayan. Yahoo, JB Bread, ayan. Sabi ni Sir Joseph the Dreamer. Guys, you can grab the opportunity to have also WH. Ayan. Magtatamsak lang kayo. Wala kayong ibang gagawin, guys. Magtamsak lang kayo, guys, sa mga premiere. At makipagkaibigan kayo, guys. Oo nga. Babalik muna ako, Kuya Uragon. I have to pee muna. Wow, ano, sige. Sige lang, Ashuriken. Sige lang, Ashuriken. Joseph the Dreamer, ayun. Magdikit na po ako sa iyo, IG Corbera kahapon, ayun. Sir Mark Jacos on the way na daw sa iyo si IG Corbera. Ma'am Atimon, patamsak naman ako guys sa T13. Sige na, oo. Patamsak ako sa T13, guys. Ma'am Atimon, hanggang T14 tayo, Ma'am Atimon. Ma'am Atimon, walang T15, ma'am. Expire na ang T15, ma'am, ha? Yung kahapon yan, T15 si Board Vlogger. Tapos na yung kahapon ni Board Vlogger. Ma'am Grace. Iba-iba ang trippings ang dalawa kong background. Si Pog nanonood ng kung ano-ano sa YouTube, guys. And then, ayun, nakadapa. Si Bebe naman nagti-TikTok. Hello naman dyan sa nagti-TikTok. Sorry late, sabi ni Papa Yu. Hello naman dyan kay Papa Yu. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan si Papa Hubert who is in our live streaming also. Hello naman dyan kay Papa Hubert. Kumusta naman tayo dyan, sir? Highly recommended monetized channel also yan si Papa Hubert. Hello naman dyan sa'yo, sir. Kumusta? Hindi ka, sir, late. Late daw, sir, is better than later. Huwag ka mag-alala, sir, hindi ka late. Because late is better than later. O, diba? Ilan tusukin, sir? 14, sir, 14. T14. Ayan. Dan tusok, Sir Mark Jaco, sabi ni Sir Edwin Uganapin Channel. +1, sir, +1. Ayan. Noted po. Aywi. Sige. Okay, noted, sir. T15, sir, tapos na kayo, sir. Opo, Ma'am Atimon, kanina ko pa sinasabi. Oy, kain muna ako, host. Maraming salamat po sa inyo. Sabi ni IG Corbera, ayan. Sige lang po, Ma'am, IG Corbera, ayan. Pagkabusog po. Tamsak, sir. 1, 3, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 13. Yung 13, budol yun. Oh, hindi budol. 9WH, Aldrin Gandesa, ayan. Oh, hindi budol yun. Yung 13, yung T13. Kuya Uragon, pupunta ka ba sa Grand LS? Sabi ni Ashuriken. Opo, sir. Punta ako dun kay Ma'am, kay Ma'am Victoria Kulube. Bisitahin natin. Baka manalo ako ng house and lot. May kasamang Oo. May kasamang free. Merong free chismosa niyang kapitbahay. Maluoy, padikit, T13. Padikit din. Namatay na ako sa T13 bago mag-play. Bakit ba kasi? Mawa kayo, may new upload short lang. Yan, maluoy mo. Sabi ni Papa Hubert. Hinalo ko pa kasi, ma'am. Oo nga. Guys, patamsak naman ako. Sige. Kung manalo po ako sa Grand LS, magpa-member po ako dito, sabi ni Ashuriken. Okay lang yun, Ashuriken. Kahit manalo or di ka manalo, kahit di kayo guys magpa-member sa akin, it's totally fine. Wala pong problema yon. Oo nga. Gusto ko nga alisin yung aking join button, guys. DJ
Kapag ka naubos na yung aking member guys, aalisin ko na yung aking membership. Plano ko lang. Dan tamsak sa nakapin, sabi ni Sir Edwin Ugana Pin, channel next year pa. Bakit ba kasi? Oo. Ako yung nag-set noon. Bakit ba kasi? Guys, please do connect also guys to our friend na nandito sa atin guys, si Ashuri Ken. Ayan. Binigyan ko guys ng kanyang code. It is because napakabait na bata. Napaka-talented na bata niyan guys, ni Ashuri Ken. Kung hindi niyo pa guys kaibigan niyan, makipagkaibigan kayo guys kay Ashuri Ken. Meron akong mustache. Tito Dan ko na yan, boss harang. Ayan, sabi ni Joe Margel. JB Bread, maya na ako maglandi, manusok muna ako, maluoy mo, maya nyo na ako landiin. Sabi pa kayo, sige. Maya na kayo guys maglandi, andyan ha, magtusok muna kayo guys. Oo, kasi 25 minutes past the hour of 7 o'clock na guys. Dan tamsak sa lahat, sir, T1 to T14, pati premiere ko. At Timon Vlog, ang nagsasarili, 14WH. Si Sir Bok Liagas hindi pa nagsarili, bukas na lang daw magsasarili. Uy, Ma'am Krisa, kumusta? Happy people pass my way. Look in their eyes, I see a memory. I never realized how happy. I plus 1 pala pwede i-add ang sariling tamsak. Huwag muna kayong maglandi dyan. I-view my story video ko now, upload lang. Ayan. Alas Ma'am Grace, nakigaya din plus 1. Tirador ng kaning lamig, ayun. Guys, sabakan nyo ang grand live streaming ni Ma'am Victoria Colubi maya-mayang alas 10 guys. Magka sila ni Ma'am Adel, magkasabay sila. Oo. Babaeng isin ako. Happy birthday Sir Papa Hubert, palitan mo naman time ng premiere mo, di na ako makadalaw sa'yo. Sabi ni Ma'am Atimon Vlog, ang mungkahin ni Ma'am Atimon Vlog, o diba, suggestion. Tirador ng kaning lamig, babaeng isinako, sabay tinubo, T7 tamsakdan. Boss, ayan, sabi ni Joe Margel. Noted. Kain ka mo niyan, ma. Asan ka ngayon? Tears are in my mind, and nothing is right, no Mandy. 'Cause you came and you stayed. Wala pa ako premiere Ate Mon, yaan mo pag meron update kita sa palipad. Wow, sana ulang papalipad dito sa Kubo, boss. Ayan, sige. Madayo naman ako dyan, madya naman ako. Ayan. Hinahanap ko yung 1, 2, 3, ako pala. Yung 2 and 3 ma'am, ang 1 and 2 ay 1, 2 and 3 ata yan. Dan tamsak host, sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. Hello naman dyan sa Ma'am Saimi D Vlog. Mega shoutout po dyan sa Ma'am Saimi D Vlog. Ma'am, wala ba tayong papatapos sa dyan, Ma'am Saimi D? Ikaw ang kukumpleto ata. Kailangan ba 2 phone para maka-LS? Sabi ni Ashuri Ken. DJ Tamsak dan host, T2, ayan, sabi ni Trex TV. Last one, sir, ayan. Kailangan ba 2 phone para makapag-LS? Hindi naman kailangan, Ashuri Ken, isang phone lang naman talagang gamit ko. Ang aking pang live stream is phone, guys. I'm using my phone. And mas mainam yung 2 gamit nyo. Kasi kung, yung monitor kasi ninyo guys, I am using my computer. Hindi po ng gamit ko. Ang pangalawa kong gamit is ang aking computer guys. Ang aking computer, ang ginagamit ko yung aking pangalawa. Ito, ang aking computer. Ang gamit ko, itong pangalawa. Kasi yung monitor ko,
Especially nangangailangan ako guys ng monitor kasi nilalagay ko kay night boot kasi mahihirapan ako kung cellphone ang gamit ko. Okay lang naman guys kung dalawang cellphone kasi isa yung naka-live, isa yung namimigay ng isa yung namimigay ng ano ba ang tawag doon? Mga moderator function. Ayo Ma'am Ati Munwa. Tamsak ko ninong Papa Hubert, kumusta na po ikaw? Sabi ni Ma'am Sophia Bianca. Hello naman dyan sa'yo Ma'am Sophia Bianca. Kumusta naman tayo? Sana all my code. Yun ang sasabihin niya. Promise. Yun ang sasabihin niya. Oo nga. Tadang. Tadang. Ayo Ma'am Ati Mon. DJ Joy. Tapos na akong lahat sa premier host, sabi ni Ma'am Victoria Colubi. Ma'am Victoria Colubi, bigyan kita ng 14WH ba, Ma'am? Tamsakdan host, sabi ni Macbread Pandisal. Oy, pinasok na. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Macbread Pandisal. Ayon. Basta soon na Papa Hubert, paliparan kita, di kasi pwede dito. Ayon, sabi ni Ma'am Ati Mandag. Salamat baby Sophia Biangga Ox nang ako baby gwapo pa din at malandi pa din. Hoy, be mindful of your words guys kasi bata yan. T4 tamsakdan mo, sabi ni Joe Margel. Ox lang yan, Ma'am Ate Mon. Uy, wag ka dyan. Sana all my code. Sabi ko na sa inyo Sana all my code. Oy, baby Sophia, kamusta naman tayo dyan, baby Sophia. Di pa tapos yun, konti na lang. Hahanapin ko boss, ayan, sabi ni Joe Margel. Ayan. Ilan na lang ba? Gamitin mo yun, na main channel mo. Ako na nga ang gagamit. Ay, hindi pala pwede. Nakalagay yung aking T1, T14 at T15 na yan. Sabi ni Edwin Ugana Pin Channel. +2 sir, +2. Bakit naka 7 + 5 + 1 + 1 + 2, 16? Sumobra si Sir Edwin Ugana Pin Channel katatamsak. Meron na siyang 7WH kanina, tapos nag 5WH. Meron naman na +1 + 1 + 2, 16WH. Sana all maraming pinamsakan. Baka ibang live streaming pinasok mo, sir, ha? Hindi yung pinatamsakan mo. Parehas kami, ang code. Iba din. Tamsakdan host kay T14. Ayan, Sir Mark. Sabi ni Trex. Ayan. +1 sir, +1. Ayan. T3 tamsakdan mo. +1. Kay Ma. Ayan. Guys, abangan nyo guys ang music live streaming. Hey, ayan. Everyday yan guys. Everyday. Tuwing, kaso magme-music streaming din si Nagulat ako, my God. Nagulat talaga ako. Every night na lang, or every day. Mega love shoutout, baby Sophia Bianca, ayan. Ma'am Sophia Bianca, baka naman, pababa ako. Ma'am Saimi D Vlog, wala ka bang ay? Tito Uragon, hindi pa po tapos premiere ko po. Ayan. Oo nga. Pababa naman ako, pababa ako. Ako na lang maghahanap. Akalain mo yung 4 days pa, naka 200 ng tamsak. Sana all my code. Premiere in 4 days. O, diba? Ilagay kita kay T15. Ayan. T9 dan boss, yung T1 na lang. Ano ba yan?
Sophia Bianca T15, ayan. T15 guys, ang kumumpleto ng aking 15WH, si Ma'am Sophia Bianca. Baka naman guys, patamsak din ako guys, yung mga hindi pa nakatamsak dyan. Almost, naka 3 days na akong pinapatamsakan yan guys. Yung mga hindi pa nakatamsak dyan, ayun, pwede kayo magtamsak kay T15. Yung mga nakatamsak niya guys, alam ko kung sino. Huwag niyo akong niloloko. T9 dan boss, yung T1 na lang ata at T2 ang di ko makita, ayun. T9. Mag-type ka lang dyan ng T9. Papa Hubert, 1, 2, 3, 9, 10, 11. Tamsak na dati ang iba, sir. Ayun. 6WH, Papa Hubert. Ayun. Papa Hubert, 6WH. Ayun. Noted po, sir. Noted. Babaeng isina ko nandito pa rin sa atin. T15. Yung mga dati nang nakatamsak, guys, kay Ma'am Sophia Bianca. Ayun. Huwag niyo ang tamsakan kasi nakatamsak na nga, diba? T15 dan tamsak kayo. Sige, ma. +1 ma, +1. Matambay naman kita dyan, ma. Sa, sa payag. Baby Sophia dating tamsak na, ayan, sabi ni Papa Hubert. Wala na dyan ma yung ano ba yun? Yung bayaw mo ba yan? Tamsak po Ninang Victoria Culubi, kumusta na po ikaw? Ayan, sabi naman Sophia Bianca. Baby Sophia dating tamsak na, sabi ni Papa Hubert. Pwede boss, ayan. Harang, sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. Tamsak po Ninang Mariana Channel, kumusta na po ikaw? Ang pagbati at pagtamsak is nanggagaling pa kay Ma'am Sophia Bianca, ayan. 36 minutes past the hour of 7 o'clock, ayan. Mega love shoutout po dyan sa inyo guys. Pre, magsimula ka na pre. Ano na lang ako guys, 7 minutes na lang ako guys, 7 minutes. Magto 2 hours na rin ako, ayan. Kasi papakainin ko rin tong dalawa, si Bebe at saka si tawag dito. Si Pogs, ayan. Hindi pa nagdi-dinner. Inaantay ako. Ang tagal ni Tito. Ang tagal ni Tito matapos. Dan T15 full dikit, ayan, sabi ni Ma'am Adhel Vlog. Noted po, Ma'am Adhel Vlog. +1 ma'am, +1. Love you to Ninang Victoria Culubi, sabi ni Ma'am Sophia Bianca. DJ John Sagaya. T1 dan boss, ayan. Sige. Ay. Sino ba? Ayun. Si Sir Mark Jacos, magtamsak muna ako. Hindi pa ako nakatamsak. Guys, makipagdikitan kayo guys, makipagkaibigan. Ayan. T1 dan boss, anak mo host, sabi ni Edwin Ugana Pinchal. Pamangkin ko pa. Tito Dan, naubos ko din ata boss. Ayan, sige ma. 15WH eh. Tatamsak po sa premiere, ayan, mga pangga, ayan, sabi ni Saimi D Vlog. Kailan ba ito Ma'am Saimi D Vlog? Mukbang crema de leche, o diba? 81 minutes. Sige, magtamsak muna.
Ayan. Patamsak din ako guys, patamsak. Maya-maya guys, maya-maya kay Ma'am Saimi D Vlog. Ma'am Saimi D Vlog, kung bukas sana ma'am, sana kung bukas. Tamsak dan host kay T1578 Rex, ayan, +1, ayan. Mamaya host 9 p.m. Oo nga ma'am, I'm about to end. Oh. Ma'am Saimi D Vlog, puntahan mo si Ma'am Jonas sa Lundaga ha. Puntahan mo, doon natin ma'am patamsakan. Kasi naka 15 WH na din ako, naka 15 na ako. Tawag dito. Tapos, ano na lang, 3 minutes na lang ako ma'am, baka kulangin na tayo. Ayan. Ano ko ma'am, ipasok natin kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Doon natin ma'am patamsakan. Ipabomba natin doon ma'am kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Oo. Tulungan kita ma'am doon. Pri, mukhang di, mag-ialis ba si Pri? Ididikit ko din ito sa mga dumikit sa main account ko, boss. Di ba pwede yun, boss? Pwede yun, Mar. Pwede yun. Pero kung ako sa'yo, antayin, wag mo munang ipandikit ng ipandikit. Grabe po, host, sabi ni Ma'am Saimi D Vlog, ayan. Guys, makipagkaibigan kayo at sabihan niya ako guys kung ilan na, ako, 2 minutes na lang ako guys, 2 minutes. Si Bebe hindi na tingnan mo, yan guys ang yan ang epekto ng di pa nagdi-dinner, ayan. Tingnan nyo yung dalawa. Kailan ulit ang LS host? Ma'am Adhel, everyday I have an live streaming ma'am, 5:30 in the afternoon. Ayan, everyday po yan ma'am, everyday, ayan. Everyday namimigay ako ng WH guys, huwag kayo mag-alala. Everyday 5:30 p.m. Philippine Standard Time yan guys, Philippine Time. And Ma'am Adhel, maraming salamat po ma'am sa iyo. Sa mga pa-super chat mo dyan, diba? Babaeng isinako, tatambay ka ba dito sa Kubo Boss Maya? Oo sir, oo. Ay oo nga. Oo. Thanks po, Grace B. Ayan. Pri, ano kaya si Pri kung mag-live stream? Kasi masama yung pakiramdam ng kanyang baby, si Pri, kanina. Mega love shoutout po Ma'am Adel. Okay po boss, ayan. Hanapin ko lang si Pre. Ano kaya ako mag-live stream ngayon si Pre? Sige pag Pre, pasok ulit ako. Ma'am Adel, thank you po Ma'am sa'yo, Ma'am Adel. Everyday ma'am, everyday. Nagla-live streaming naman ako ma'am. Simula na ba si Ate Jonah boss? Ayan. Bye host. Thank you so much and also sa inyo guys. Maraming salamat sabi ni Joseph the Dreamer. Ayan. Oo nga. Tamsak. Ayan. Thank you for that si Tamsak ma'am. Baka hindi mag-LS ngayon si Pri. Ayan. Tamsak Ma'am Grace, thank you for that sweet Tamsak Ma'am Grace. Ayan. Guys, sino pa ba yung mga hindi pa yung hindi pa nakasubmit ng kanilang mga tamsak? Sabihan nyo lang ako guys kung ilan yung tinamsakan nyo. Ano kaya si Pri kung mag-live stream ngayon? Tirador ng kaning lamig, Bebe Labs, asahan kita mamaya po. Ayan, sabi ni Ma'am Bebe Labs. Sige Ma'am Bebe Labs, oo. Mag-BG lang ako ma'am, oo. Nandun ako ma'am sa iyong live streaming. In fact, naka-open na sa aking laptop yung Grand LS. Pati si Ma'am Adel nandun din ako, pati kay ino-open ko sa aking laptop. Ayan. Di ata mag-live stream ngayon si Pre.
Harang, sabi ni Jembius. Sir Jembius, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Sir Jembius, ayun. Welcome back din sa aking live streaming, Sir Jembius. Nagbabalik din natin, guys, na kaibigan. Napakalaking bahay yan, guys, si Sir Jembius. As in, may viral video kasi siya. As in, malaki ang bahay niya. Baka hindi, guys, baka hindi makapag-live streaming, guys. Magpapacheck up ata si Pri. Ayan. Labas po muna, Sir. Uragon. Premiere po. Ayan. Marie. Anong tika, ma'am? Maliit lang po host. Ayan. Di po nasagot si Ma'am Jonah. Oo nga, Pri. Ay, oo nga, ma'am. Host na rin po kay Adel Vlogs. Unang-una ko pong dinikitan tapos tinamsakan, sabi ni Trex TV. Ayan. Sige lang, anak. Ma'am Adhel, si Trex TV daw, baka naman. Ikaw na bahala, Ma'am Adhel, sa mga dumikit sa'yo. Mukhang hindi magla-live stream si Pri. Ayan. Guys, maya-mayang alas 10, wag yung kakalimutan, guys. Ito, guys, pabomba naman ako, guys, kay Ma'am Maria na channel. Pabomba naman ako, guys. Pabomba. Yung sabog-sabog. 4.8 million views lang, host. Charot. Sana all may 4.8 million. Hindi mag-LS. Ay, di mag-LS, Ma'am Jonah. Mukhang hindi, magpapaano ata yon, magpapa-check up. Yung baby niya kasi, Ma'am, may lagnat kasi. Oo. Pabomba naman ako, guys, kay Ma'am Maria na channel, yung nakapin sa taas. And, ayun. Yes, nabalikan ko na po isa-isa. Ayan, sabi ni Ma'am Adele. Trex and Athena channel, dating dikit ang main account ko sa iyo. Ayan. Nambubomba ako, bebe, ka dyan, bebe, oh. Ang pambubomba, oh. Ha? Ganun kabilis. O, diba? Ganun, mangbomba, bebe. O, kaya nasisira ang keyboard, eh. Yes, on the way D7. Hi guys, sabi ni Lloyd Jane Bisario. Hello po dyan sa iyo, Lloyd Jane Bisario. Time out. Ako wala dyan. O, diba? Oy, mamigay kayo ng jacket dyan, guys. Mamigay kayo. Okay, guys, na rin ako, guys. Mamaalam na rin ako sa inyo kasi si Bebe kumakain na ng banana. Iniintay akong magdi-dinner pa kasi kami. So, mag-out na rin ako, guys. Ayun, habang nabubumpa kay Ma'am Maria na channel, mag-out na rin po ako, guys. Mag-end na rin ako. Bye, sir. Ayun. Bye, guys. Ayun. Mamaalam na rin po ako, guys, sa inyo. Magkita-kita ulit tayo, guys, bukas. Alas 5:30 ng hapon. Philippine Standard Time. Ayun. Onward. Baka hindi makapag-live stream, guys, si Pri. Hindi ko maipag-live stream si Pri. Kasi hindi ko na i-open yung kanyang account. Review ko mga iba, i-check ko po sa channels nila. Ayan. Sige lang po, Ma'am Adhel. Huwag ka mag-alala, Ma'am. Marami pa namang oras. Marami pa namang araw. Maraming salamat sa inyo, guys. At sa aking super chatter na si Ma'am Adhel Vlogs, maraming salamat naman dyan sa inyo, guys. And sa bawat isa, guys, maraming salamat. I love you all, guys. Kita-kita ulit tayo bukas. Hanggang bukas po muli. Same time, same station. Ang cute ng baby girl, yung saging tinitiktok. Oo, ang cute daw ni Bebe. Oo. Thanks po, ayun. Maraming salamat, guys. Ako ang inyong lingkod, Uragon, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayun. I love you all, guys. I love you all. Pag-ibig ko'y patuloy.